Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo ang aking kudkuran dito sa aking bahay. Simula nung GCQ, ECQ, ayan, nilipat ko na sa aking bahay ang aking kudkuran. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan, ito yung aking kudkuran. Nagtatanong kung saan ko nabili itong kudkuran ko ito ay nabili ko ito sa online. Ayan, mag-search lang kayo, #kudkuran. Ayan, maraming lalabas, marami itong mabibili sa online. Ayan, at ipapakita ko rin sa inyo ang aking pigaan. Ayan yung jack ng aking pigaan. Medyo mataas ang tonnage nito, nasa 16 tons. Ayan, nasa 16 tons siya. Ayan. Nung nabili ko ito ay isang pares na ito. Ayan, affordable naman ang presyo. Ayan. Ang kagandahan dito sa aking hanap buhay na ito ay nandito na ngayon sa ilalim ng aking bahay. Ayan, wala nang renta at yung mga niyog naman ay nanggagaling sa aming probinsya dahil may konti akong lupain doon. Marami akong tanim na niyog. Ayan, pinapadala na lang natin dito sa Manila para dito na ibenta. Ayan, para medyo malaki-laki ang ating kikitain. Ayun, kikitain talaga. Ayan. At ipapakita ko rin sa inyo ang mga stock ko na nyo. Ayan, by next week magpapadala na rin ako ng mga nyo galing sa aming probinsya sa Bicol. At ito na nga, dumating na ang mga nyug galing sa aming probinsya sa Bicol. At pinikap ko lang ito sa Divisoria. Ayan, may kakilala akong tracking. Ayan, 2 beses sila bumabiyahe sa isang linggo. Kaya hindi na mahirap magpadala ng nyog na galing sa aming probinsya papunta dito sa Maynila. Ayan, ganun lang kadali magpadala ng nyog galing sa aming probinsya. At ito na nga, ibuhos na natin. Ayan, para piliin o i-segregate natin ang mga nyog. Ayan, paghihiwa-hiwalayin natin yan. Yung maliit, medium, saka malaki. Ayan. Ito na nga yung mga nyog na pinaghiwa-hiwalay namin. Ayan, mayroong 30 pesos, mayroong 35 pesos, at mayroon ding 40 pesos. Ayan, sa mga kapitbahay ko, ayan, sa mga sugi ko, may tawad pa yan. Ayan, libre pakudkod at libre na rin papiga. Dito lang yan kay CNS Vlogs PH. Ayan.
Sa mga nagbabalak magnegosyo ng niyog, ayan, magandang hanap buhay ito. Ayan, lalo't meron kayong lupa sa probinsya at marami kayong tanim ng niyog. Ayan, pasukin nyo na ang hanap buhay na ito. Ayan, medyo maganda-ganda ang iyong kikitain dito, lalo't yung pwesto mo, nasa bahay ka lang. Ayan, medyo malapit ka sa palengke. Ayan, marami kang magiging benta. Ayan. Hanap buhay para sa pandemya. Ayan. Niyog. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Thank you.